Hi guys, good morning. Yun! Isang, ano ba to? Ulap-ulap? Ano bang Makulimlim. clouds to? Ano bang clouds to? Nimbus stratus ba to? Ayan, isang, well, magandang umaga na rin naman yan, ano? At hindi na ulan. Sana wag umulan. Ganun, isang magandang, weekend na naman. Sana. Hindi naman tayo masyadong banking ngayon, no? Isang tropa natin ay wala, pero si paring LA na andyan, kikitain natin. Sana hindi siya nainip. Yan. So, kami ngayon ay magbe-breakfast ride. At hindi pa namin alam saan kami pupunta. Pero malamang north to kasi para di tayo mabitin. Tama ba, ma? Makakating-kati sa pagra-rides eh. Nag-uulan kasi. Oo, lalagnatin tayo pag ano. So, di tayo ngayon sa, syempre, nakita nyo na maraming ginagawa. So, as usual, City of Dasmariñas. Ayan, dadaan tayo ngayon dito sa Lawag. Papagaslat tayo, no? At diretso na tayo ng expressway. Doon na rin natin kitain si paring Eloy at ang kanyang lupang bagong ito si paring Eloy. Tumawag to kay tayo naputol kanina eh. Nakita nyo, naka CX4RR na yan. Pre, okay na? Pag mag-start, tuloy tayo. Pag hindi mag-start, tuloy na. Kaya na? Let's go. Let's go. No, pre, tumatalbog-talbog pa yung camera mo? Medyo okay pa naman.
check ko na lang mamaya doon sa ano. Kakainin natin ko nandito pa. Biglang nawala yung mga naka-sports bike ko. Kahit sa bibili siguro no. Hager. Pa isa, Hager din, no? Sports car o libre, oh. Eh? Sports car. Oo man. Parang Miata din, eh. May Innova dyan pre, may Innova, Innova. Ayun o, Innova o, ayun o. Ayun o. Ayun na, ayun na. Ayun, Innova yun. Ayun na, oh. Talagang humarang siya, pre, para makita natin, eh. Ano pre, ang ganda naman, J-Extend over car o. Nalay itong angkas nito, oh. Ha? Nalay itong angkas niya. Oo, nakakapit eh, no? Walang top box, eh. Oh, Ninja 1000 din, pre, oh. Oh, lumang Ninja 1000, oh. Dalawang tambucho. Daming mata, kaya. Dami, no? Parang magkakamping sila. May paglahat, eh. May jumbo rin ang motor. Champuring. Ano ngayon to? Yan, gusto ko on a Sunday. Uy, ano yan? Motor. Ninja, oh. Ninja, pre. Oh, shit. My God. Haba yan. Oh, shit. Haba nung skate park, eh. Skid mark ang motor. Ay, putik. Hindi ko alam. Butik. Butik, buhay siya. Yung Honda yata yung, ano, katali. Kasama lang niya yung Ninja. Parang hindi nakita ko, Honda yung may tira-tira sa mga. Pwede. Ay, buo pa yung steering naman. Puri-check ko na naman yung helmet ko. Puro check ko na naman. No. Iwasan sa akin kaya ako, iniwasan ko eh. Iya. Akala ko pa. Nakita ko yung SUV, tumalbog, eh. Nakita ko yung kaluluwa ni Leia, humiwalay eh. Tapos bumalik din ulit. Nakita. Kahit ano, pa speed trap pre. You know. Oh. Dami, no? Dami. Sa likod, pre. Ha? Kamusta likod mo? Okay naman. Hindi naman ganun ka, ano, pa-sugsog katulad ko man. Doon sa Ducati. Okay naman. Sa lubak, okay din naman. Hindi naman ganun ka, ano. Pero ramdam pa rin. Pag na-traffic, pre, doon masakit sa likod. Pag na-traffic. Sa likod? Oo, right? Fully hand left, right? Exit right. Exit na? Right, exit. Uy. Yaman, 1.5. Uy, maayos na oh. Wala na yung ano, pauka. Asphaltado. Tunnel. .4 kanan. Sana, pre? Kanan na pre. Ito, kano na tong stoplight? Yun, no? Puro airplanes na, oh. 300 meters.
Ayun na, kita ko na, may nakapark. Dito mo na, pre. Kaliwa kanan. Kanan yata. Di ba to? Napapasok Tama. dito. Ewan ko, ano ba sabi sa mapa mo? Nandito na doon. Aba ko dito na. Nag-stop na nga siya. Ano, Nag-stop pasok? na siya. Doon? Ayan? Ah, Yan. Ito. ito yata pre. Oo nga. Ito parada dito? Pwede ba dito? Ito? Di ko alam. Tanong natin. Pwede daw, pre, pwede. Saan ka ba? Ito, dito, lilim. Kaso open pa lang nito eh. Alas 8 siya eh. Sakta tayo. Huwag nang umulan, mababasa itong lupa. Di ba na? Hi guys, yun, pauwi na kami, galing na naman kaming Uni Oil. Ay, pagas bago, umalis pagas bago umuwi. Ayan, ubos talaga, pero kasaya naman. yun ang mahalaga daw, masaya naman. So, naghiwalay na kami ni parang Eloy kanina sa MCX at ang kanyang RFID ay may ginagawa siyang hocus pocus. Ay, ninja moves na nagaganap. Ini-ninja moves niya yung kanyang RFID. So, yun, sa mga nakaabot dito, ayan, thank you very very much. At kung hindi nyo pa napipindot yung subscribe button, paki-subscribe na lang. Kung nagustuhan nyo naman tong video na to, paki-like na din. Kung mahilig kayo magmotor, kumain, gumala-gala, tumambay-tambay, ayan, nasa tamang channel po kayo. At ayun, so dito na namin tatapusin, ma. Ikaw na magtapos. Ayun guys, see you on our next vlog. Iyon, no? Bye-bye!